na ha. Bobo kang galap, pues disadvantage mo na Bato ng bato pero kayo ang nabukulan. Di na mapipigilan aking sinasabi. Pangako niyong napako, Hesus Kristo ang nangyari. Naging bakla kayo sa pagkamkam ng pag-aari. Ayaw ng damo sa mundong to dahil buhaya ang nagahari. Kalma lang men, kasama ko si Jane. Yo, Bisaya Rap Production present Ugmok Rap Battle Tryouts at Beatbox Battle. So, Urmukanon, make some noise! Yeah! Shoutouts nga pala sa mga sponsor natin. So, Ormoc City Youth Development Office, Tadoy Inc., Dog Mamaw, Aero Security Agency, M&M, Region 808, Troy Penserga, Original Beats, Johnson Nobleza of Navi Boys, and Honorable Dennis Garrido and Jimmy Rodores Sr. and SLTG Ormoc, Full Bars, and OUB. And sa akang Sir Julius Hermosilla, salamat sa pagpahuamog kam. So, rapper to my right, introduce yourself. Nga kami karon nga nagpanon, tubo mo or mo kanon nga bangis pa sa leon ug nagkaipon para kami tanan mo bangon dungog na musikang inyong nabat. Yo, Maclean Gram. Shout out day ko sa what's up mga makaalaw ug sa TSD, tambay sa Tambulilid, PSL 22. Rapper sa wala, introduce yourself. Ayans, Full Bars. Shout out MR, Spicy Makatsos, Beast Vibe. Yeah! So, nagtuskoy na sila ganina, nakadaog si Makmak. Iyang ipiling muna si Ayans. So, first round para kay Ayans. Yeah! Yo, Maclean Gram. Preso, kumusta? Ngayon ikaw ay aking nakalaban. Ako'y di mo matatakasan, parang pinanggalingan mo na kulungan. Kaya dito sa ating laban, ako'y di mo makakayanan, ako'y di pa kumakain, gagawin kitang habunan. Yo, huwag kang masyadong magaling, dahil pipiwan lang at BJMP ang iyong narating. Kaya ngayon kaysa sabihin, malatulisan to kung pumatay, malakurotong baliling. Patay ka sa akin dito, iho, kasi Diyos mo, ikaw ay manghiling ng tulong at humiling. Kaya patay ka sa akin dito, praning, nakatakas ka lang, nakapiyansa ka lang sa kulungan kasi merong bargining. Kaya ngayon dito sa ating laban, nagpipiling pa siya na magaling pa sa akin. Kaya ngayon na makipagsabayan ako, hindi nyo kayang awatin. Baguhan ka lang sa larangan, kay aking kakatayin. Kaya handa makipagsabayan dito sa ating larangan. Malayulan na yung kalakasan, gumigiba ng konkreto na tahanan. Maclean Gram, patay ka sa akin dito, Repa. Wala ka pa rin kwenta dito sa liga. Dahil sa liga ako ay merong kwenta, ikaw wala kang kwenta. Kung si Makoy ang aking tatanungin, kung bugok ka man ng pungkan, di ka na dapat pang ibenta. No! Wala ka sa akin kawala kapag ako ay nagwala. Grupo sa akin tong mangmang, ngayon sa bar ako'y dapa. Malatakoy ka lang sa laban ako, spicy makilain kita pababa. Mga kalaban na tangka na bumangga ay hilain ko pababa. Turtur to yung sasapitin tapos hiwain ang mukha. Yo, ikay nakakairita, ang pangit mo talaga. Mas gwapo pa si Imar sa'yo yung best friend ko, kahit malaki kanyang mata. Kaya dito sa ating laban tarantado, ipabash naman kita, parang orbuka na girl na nakanta. Kaya sa baro to di ka makapuntos. Piling ka sikat pero ikaw ay laos. Pero tira mo para sa akin iho, para sa akin ay ubos. Kahit pagpatulong ka pa kay Johnson, kayong dalawa ay aking ipupulbos. Yo, sige ngayon, ikaw ay aking hahatulan. Kasi puro ka lang yabang. Piling ka naman na panderby sa larangan na to, pero sisiw ka lang, di ka pagulang. Puro ka lang yabang, pareho lang tayo bakal dito sa ating liga tarantado, pero matagal ka ng kinalawang. Side! First round para kay Maclean Gram. Patay ka, ikaw kabaw sa sad ko. Humana ka, ako na sad. Murag tahi nga nagtuwad. Hoy, mao na niyan ang akong gingon. Ayan ay, ako migo. Mao na niya ang akong gingon. Ako kinsa ako ang matbang, pwede na akong dudug-dudungon. Dong! Pwede kang iay, ubali atay, ubalintong, iay, para na ako kay angay. Yo! Wala kong salani mo, mga yaw ko ingon na naa. Kasagaran ni mo malitok, nasuko ka sa kuha. Action magaling kang kabalakang at sa hiwar ka. Hoy! For your information,
balikon. So di ako ba sa mga kiki nga matsurbi ka karon? Kay bayot ka. So di na lang gugos tinuod. Kay kung imo po itilawan, sa permero na niluod. Sa una na akong atira nimo, layo palang daan. Ayaw ka limit. Ang purpose mong ulo, murag Julie na burgit. Yo, nag-uban mi ato, di ko kalimot. Mga ilan ang kadlaw, 2 kadlaw. Nagtuloy, istoryahay ta. Pero wag ka kay baw, magipapati-pati natin ka sa kanta. Hala, gipaminaw yun niya. Wala ba ka magtuo nga ikaw ang biktima? Sigurado magluya ka o dili ka kaangay. Wala kay gamit ako o ka na tinudunay. Sigurado magluya ka o dili ka kaligay. Sigurado magluya o dili ka kaangay. Wala kay gamit ako o ka na tinudanay. Halata na kong gamay nga imo kong gisuwayan. Dili ka kapugong kung unsa ko kadautan. Yan. Yo. Yo. Kini bisa pag ingon ani yan, sitwasyon nato karon. Bisag balik-balikod, kaon ka sige kaon pero gutom lang kagihapon. Dako manunta ka pero mura kag masakiton. Bitaw ka ganina wa makabantay na ako ngadto nagkaon ko. Klaro kayo. Kaya ako tigi pangandaman tungod sa ako ang karatol, tungod sa ako ang kalubatan. Gusto na tigatamakan, itok mo diya kausa, taga ka kaduha. Time! Time! Second round para kay Ayan. Dibati ko sa karatol. O tinuod na tanan idol. Bati kag karatol kay muutok na patol. Kung sabi ngayon ganiya, kita duha nag-uban. Mga pila kadlaw nag-uban, bisan ko nimo makiguban, kaya di ko nimo ganahan. Pinangga ko na sa inahan, pero kanak na pinasagdan. Siya ako kuno niya na suko. Yung kanang ko, mura ko masakiton. Simuta ko nimo kabulingon, mura ko kagbulingon. Yo, tama ng biro dito sa ating labanan. Ako inosente lang kung tignan, malay PG pag nakipag-upakan. Lahat ng kalaban na humaray sa daanan ngayon ay mahihirapan. Na sobrang anghang, dapat yung tawaging Spicy Mac yung pangalan. Dahil sipak lahat ng kalaban, malapak to pagsapak sa lahat ng kalabang humaharay sa daanan. Tumba ka na kaagad, takdang malaki turman. Kaya sige, simulan man na natin. Ngayon ay aking sasabihin dito sa ating laban, ikaw ay kawawa. Tong kawawa, sa akin ay sumagupa. Ngayon mapapaiyak to, parang batang nangungulila. Sunog ka sa nagbabarag akong mga bara, parang nakatirik na kandila. Bakit sa akin ka pa tinapat? Tira mo hindi pa yan sapat. Malayo lang naman ang ating agwat. Pero ngayong gabi, ikaw ay patay, maladit, on the spot. Malang gabing kitang papaslangin, maladit, on the spot. Bara mo puro patawa, kaya ako'y walang konsensya. Bara kung malalim to, pumapatay ito repa. Hanggang makipagsabayan, parang opensiba, palalamunin kita ng bala. Kahit magpatulog ka pa kay Brooks, kaya na ako pumatay, nagkukumedya. Kaya dito, huwag mo na akong laitin at utak mo pa'y gamitin. Lahat ay dudurugin ko, lumalaban ka pa sa akin. Lalamunin lang kita dito, iho. Dapat mo yan natandaan, tira mong pinakawalan. Walang kwenta yan, walang bintayan. Hindi nga ako si Luni na pare ng tugma, pero sa akin ka mabibinyagan. Dapat mo to natandaan at pagandaan, letra ko na pinakawalan. Oo, baguhan ka pa lang naman. Wala ka pang talo, pero masakit na pagkatalo sa akin mo matitikmaan. Ay, wag kang tsawi buwang. Muna yun na, buwang kay mahimo. Kung buwang ko silang pagtanaw, mas lapor pa ka na ako. Hindi na ako pwede bang itago ang kamatuuran para imo ng masabtan. Panchimbag ka lang sa akong letra para na ako ikay praktisanan. Di ko ni mo makayanan para imo ng may bawaan. Akong makusgan, di ni mo mapugnan. Maklingkram yung pangalan sa listahan. Ikaw ang uli sa akong ipampatay. Pangan, di mo tamakan! Time! Second round para kay Maclean Crom. Yo, wala kang nasudlan. Kamagan din din sa sundan. Yung Tagalog ka, Bisaya mi diri kay ugbok ni. Yo. Yo. Kining ako mga tirada, mga paksi kada tira. Kini ako sa tuwa pa dili imuha. Paminaw. Usa sa baruganan sa tuwang giduwaan kinahanglan dili nimo kalimtan. Nga kinahanglan mga paksi, mga laksi, mga gisi, ang mga kinabig nimo nga istorya, nagyatbang nimo sa kuwa. Kay kung wala nay tsala,
ay paluma-luma. Nakahidumdum ka. Di na ako balik sa una. Wapagali na ako giluwa. Ilugwa na. Yo! Yo! Gamito na ako imong itsura para akong padparan. Sa tuwang sitwasyon, kailan natang gipundukan. Yo! Mga ka bata kayagit, nadalira nalingit. Suplaon ka, tika praon na ka maburit. Ayaw ka lindi kulikay, para dili ka maglisod. Kung sa ila ka ni bangon o sa ako ka maumod. Gubaon ko na tanan sa kabug-aton ni Ani. Kung imunitog karon, amuto kara kong karaki. May posibilidad pa gidani nga ako kang kamuton. Buhiton na natin ka para wala kay maingon. Yan, yan, yan. Ay sabayat kang palagatak ta. Yo, bitaw, ako magpakatawa. Siyempre, kay mao'y gipangita na atong duha. Mo ni tigang iyan sa nagpakatawa ta. Gabisag palipalihon, kontra gihapon tika. Yo, sakto na, ay kabalaga. Mura na o kritikal. Wala ka magdahong nga ikaw karon na patal. Kriminal ang imuhang asilate. Sako sa may guba sa imo karong gibati ug dili ka kadili duwata lang na ang tanan. Wala na kay kahadlok sa ako ka ng kuyawan. Tay. Yo! Last round para kay Ayans. Yo, sige ako nang mutira. Ako karon ng mga asi. Ako sa iya ako na maumod pero sa ako ka mabungi. Wala na ako yung kasulti. Paminaw na lang yun pare. Nangingon siya, kriminal, di kan ka nagprisuhan pero kay Agi. Yan sa'yo magingon ako ganiha, magpakatawa. Tinuod na tanan, anang di ka magpakatawa, ay mudag ko ay katawanan. Yo, ngayon sa ating labanan, nandyan ang idol kong si SQ, bigay kanyang pinagtatawanan. Kaya Ace, ito'y ating lilitsungin doon sa litsunan. Kaya aking papakyunan, dahil kadang daliri ka lang naman. Kaya sa lahat ng kalabang piling batikan, gagawin ko itong batukan. Kaya piling ka na batikan, pero kay marumi ang pagkatao mo, dapat kang pagkapangin sa butikan. Maklingkram yung pangalan, ako ba yung tinitira mo dito, Repa? Kung doon ka sa simenteryo, tangina ka, mukha ka namang kalabira. Kapag ako nang bumirada, wa ko'y bisyo nga gisudlan para imo ning tigamnan. Bugo kay ka nga, adik-adik ko nga kay kare purisyo sa inyong gipuyaan. Karon ikaw akong gigo, ayaw nagkasilo. Piling maayo ning animal nga tattoo artist pero bugo mo tato. Muna una na ako maayo, pakyo, bugo ka mo trabaho kung killer ka, dali ra masabtan ng ebidensya, muna una na apag maayo. Una na kapag maayo ako pag yun ang ikontra nimo, wala na kayo mahimo. Bugo gihapon ka magtrabaho, sa sobra nimo ka bugo magtato, ang mga nagtatato nimo dagkay ni reklamo. Ako ba imo yagayagaan? Naong nimo laing kastanan, o itapan nito ako ray maklaro kang mura kang tinubuan. Pero sigurado kang nasakitan sa letra na akong gibuhian. Balang nimbuang ko sa akong niakbang. Muna ako karon mo birada mo rakote 5 bang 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 lahat mga kontra patay ni sigurado nga tuhang. Kaya tira ko ngayon, umapatay to na sabi. Dahil sa digan to ako'y nagbalik. May diferensya ka nagbaril para sa akin kay paltik. O sabi ng ibang tao, tayo ay may diferensya para kayo tunay na may saltik. Pinagtatawanan kaya sa akin di ka obra. Sa letra kong malalalim lunod ka. Sa akin ka ba dito kumontra para sa akin kay tumba. Sunog ka sa mga babara kong dala parang barbecuehan ng manok. Sa ikagawin kitang sinagpa. Time. Last round para kay Matt Income. Tay ka kay nakapause sa ko. Inaan natin ka nga na ay time perminti. Unang ayaw ko yung inaan nga perminti kasi swerte. Puti, bitaw ka, hi, Pons! Alo, giganahan yun siya. Hoy, ako oras o dili imuha. Yo! Kini, tinag-anay na ni. Huwag pakatawanay. Seryosuhay ka. Yo! Kung baga kini tinuod, walay sagolhin ang bugay. Dili ka makaigo, bisan pa og sinong bagay. Ayaw na kong ilara pa, eh kastiguon na tika. Sakto na pag binulog ka, bisaya arat ang duha. Kitang tanan, paminaw mo kay ako ni pasabton. Basin makalimot ni sa pinulungan nga ormukanon. Sanglit dili ka dayuhan nga magdala kong unsa ta. Sa imuha nga style, nga nagpalayo na ka. Yo! Mong, yan, kanang imuha mga tirada, ayaw na lang huna-huna ah.
Kay kaibaw ko, nga perminti na lang ka sa imuha mga tira, nga ron ingnon, maayo ka. Manang, mga rituki ni mo, naabot na ako, bitaw, aminado man ko, nga priso ko. Bitaw, aminado kay ko nga priso ko, iyang gipailan niya. Yo, pasabton ti kaon si ako nakatunan ngadto sa prisuhan. Para dili ni mo makalimtan. O, nitatak na na imuhang pangalan sa akong heart yan. Yo, kining imong nabatian, nagikan sa akong dughan. Akong ipasabot sa duwa sa kalibutan, nga dili malikayan sa tuwang kinabuhi. Iguwang nga lubakanon kamatayon di mamili. Walay gipili sinugdanan nga lisod, basta ayaw kalimti nga kalipay ang sunod. Ha? Samad sa tuhod ay ibali pa ning kamot, kaysa pagpaniguro ang tanan nimo makabot. Ang pasabot ayaw kahadlok kung di kaya, imong kalagot kontrola ay kabalaka. Kaya pasensya naghatag-kusog sa atong kaugalingon or kita makabarog. Di ka maglibog kung imuha na ni sabton, ayaw pangandoy kung dili nimo buhaton. Dili babag ang pagsuway sa kagahapon, para sa karon nga doon na pa'y kaugmaon. Bye! Time! So, mga na to, last battle lang, Ayan o Maclean Cram. So, mag-ingay ito bay sa battle. Judge! So, ang vote sa mga judge, 4-1 para kay Ayans. Yeah, make some noise. Wala, please vote.